Ganda mga ito ng ulo natin. Grabe. Ganda ng mga size mga ito. Dito lang yan mga ito sa kalayaan mga ito. Nakita ko po sa inyo mga ito. Mga ito yun. Dami ko ng ulo mga ito yun. Isa't kalating oras lang tumatoy. Grabe, matapak-tak natin. So yun mga tayo, bali ginawa ko itong video mga tayo kasi magpasalamat po sa lahat ng nagbigay ng donors na blood po sa akin pumangkin no, kahapon. Ganda ng mga sis mga tayo. At naway gumaling na mga tayo no. Nadinggigas mga tayo yung pamangkin ko. Ay sana tuloy-tuloy pa rin mga tayo yung tulong niyo sa akin sa pagdadasal mga tayo no? So sa mga ano pala mga tayo, sa mga gusto nga po palang ulit na mag-donate, sabi ng doktor ay cancel daw po muna no? So hindi na po kami ma-accept ng ano na donor na blood. So yung mga tayo, ganda mga tayo oh. Tapos may kasama tayo dito si Kuya Freddy oh. Kuya, morning! So yan mga tayo, bibigay ko na lang po ito kay Kuya Freddy no? At babalik ako dun sa hospital. Nagpaalam naman ako dun makikiyate. Sabi ko, kailangan ko na ako maglilibang muna kasi para maripos yung ano ko, yung utak ko kasi grabe mati eh. Ang hirap. Kasi nga yung pacing nga talaga, ito yung pagtanggal ng ano, ng stress, pagod, problema. Yan, pagpasisa nyo naman ito, malabo, no? Yan lang mga ito, oh. Pacing spot natin dito. Kalayaan ko ulit. So yun, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo mga tayo. Pasensya nyo naman ito, late na tong ano natin, yung pagbati ko sa inyo ng Christmas no. And, lagi kasi ako nandun sa kanila, sa akin no. Tumutulong ako sa ginagawa sa ano, sa hospital at mga pangangailangan nila. Ako kasi yung ano, pinaka-writers nila mga tayo no. Maraming salamat sa inyo mga tayo. Thank you Lord. Sana po ay gumaling na malugpusan para itong New Year sumaya naman yung namin New Year no? Salamat po sa mga nagkal po ulit. Thank you sa mga kumpare ko, mga kaibigan ko, ulit supporters po sa mga sa FB Reels ko, FB page, sa YouTube channel. Thank you so much. Yung sa mga nagtatanong nga pala mga kung kumusta na yung bata no? Kagabi nakakain naman siya konting nga lang yun, at nakain na rin. So sana tuloy-tuloy na nga yung pagkain niya natin no? Tulungan niyo pa rin ako talaga natin na magdasal natin no? Tayo no? Pag-usahin niyo natin. Maraming salamat po talaga sa inyo.